una-una, nagkaroon po ng approval yung rekomendasyon ng ating Department of Education, Culture and Sports doon sa tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan. Ang pagbubukas po ng klase ay Agosto 24, 2020 at matatapos po ang klase ng 30 April 2021. Wala pong face-to-face classes until 24 of August. Pangalawa po, sabi rin, nagkaroon na tayo ng approval na magkakaroon po tayo ng mga various learning delivery options kasama po ang mga face-to-face, blending learnings, distance learnings, homeschooling, and other modes of delivery. Kinakansela rin po ang ating mga extracurricular activities kung saan mayroong malaking pagtitipon tulad ng school sports, campus journalism, job fairs at iba pa. Pangalawa, sinuportahan ng IATF ang rekomendasyon ng National Greening Program at National Forest Protection Program ng DNR. Maging bahagi ito ng Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program na linilikha ng livelihood opportunities sa probinsya. Ang isang pamilya ay magtatanim ng 5 hanggang 10 hektarya. Magtatanim sa 5 hanggang 10 hektarya. Pangalawa, inimendahan po ang Item O, Paragraph 4, Section 2 ng Omnibus Guidelines on the Implementation of Community Quarantine in the Philippines na nagsasabi po na po pwede na pong magtuloy ang mga proyektong infrastruktura sa lugar ng mga enhanced community quarantine. Ang mga kasama po dito ay yung essential public or private construction ay pinapayagan na po, kasama na ang priority public infrastructure projects alinsunod sa guidelines ng DPWH. Pang-apat, inimendahan din po ang paragraph B, section 3 ng Omnibus Guidelines on the implementation of community quarantine in the Philippines provided for permitted establishments under general community quarantine. Ang sinasabi naman dito ay pinapayagan na ang lahat ng public at private construction projects, ngunit dapat mahigpit na sumunod sa construction safety guidelines sa panahon ng COVID-19 pandemic. Panglima, inadapt din po ng IATF ang Screening and Validation Committee ang mga sumusunod na mga rekomendasyon. Ang pananatiling ng ABRA bilang low-risk area at mapapasailalim po sa general community quarantine. Ang pag-convene ng Regional Interagency Task Force at pag-report nito sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa appeals for risk classification. Dumako naman tayo sa datos ng DOH. Ano na ba ho ang sitwasyon sa COVID-19 sa bansa? Makikita po natin sa graph, no? Unang-una, ang pinakahuling ulat, mayroon na po tayong 10,794 COVID-19 cases sa Pilipinas. Mabuting balita po, ang recoveries po ay tumaas, 1,924. Ang mga namatay ay 719. Ito po ang graph natin. Makikita natin na hindi naman po tumataas sa 300 yung mga bagong cases ng COVID at nung kailan nga po ay bahagyang bumaba nung mga nakalipas na araw. Yung mga namamatay po sa nakalipas na 3 araw, medyo po tumaas pero nakikita po natin na hindi na rin tumataas sa 26, no, ang mga namamatay po. Samantalang ang recoveries po, patuloy po ang pagtaas, may konting bahagyang pagbaba ng mga nakalipas na 2 araw pero makikita nyo po matarik yung linya ng mga nagre-recover. Ito naman po yung linya ng mga nagkakaroon ng mga bagong COVID-19 cases, yung yellow po, at nakikita natin na bagamat pataas, gradual naman po ang kanyang akyat at hindi po matarik. At makikita rin natin na tumataas yung mga nagre-recover at mukhang stable po yung mga numero ng mga namamatay. Ito naman po ang sitwasyon sa buong Pilipinas. Kung makikita nyo po, no? Talaga namang sa buong Pilipinas, kakaunti na po ang nasa red o yung tinatawag na critical, no? At makikita nyo na kasama pa rin sa critical ang Metro Manila at ang Davao, no? At dito po sa Metro Manila, makikita nyo po na yung mga critical areas, kasama po dyan ang Quezon City, ang City of Manila. Yan po yung may 2 pinakamataas na figura. Pangatlo po ang Parañaque, tapos ang Makati at ang Mandaluyong. Pero dito po sa mapa, ang nakasulat lang na critical, yung red na red ay Quezon City at Manila. Okay?
Kanina po sinabi ko yung tungkol sa mga construction guidelines na ilalabas ng DPWH, no? Well, ito na po ang guidelines. Unang-una po, kinakailangan po magkaroon ng inventory of works para sa mga construction sequencing na susundin at ipapatupad, no? Ito po ay para mapatupad nga po ang social distancing. Ang break time po ay dapat gagawin in a staggered manner. Dapat po patirahin sa maayos na quarters sa mga empleyado sa buong panahon ng proyekto na covered ng ECQ at GCQ. Kung walang matutulugan na quarters, magsasagawa ng prior deployment procedure sa bawat re-entry. Iwasan o bawasan ang mga kailangang gawin sa labas ng construction site. Limitahan ang bilang ng personnel na may gagawin sa labas ng construction site at mag-disinfect ng maayos pagbalik. Araw-araw na i-disinfect ang mga field offices, employees' quarters at iba pang mga common areas. Para sa mga concessionaires, contractors, subcontractors at suppliers, magbigay ng sapat na pagkain, malinis na inuming tubig, disinfectants at sabon sa kamay para sa kanilang mga in-house personnel. Araw-araw na pag-monitor ng pre- at post-health work condition ng mga trabahador, kagaya ng pagkukuha ng temperatura. Para sa mga government construction projects, ang mga safety officers ay kailangan gumawa ng daily health monitoring report at isalalim sa strict daily monitoring para siguraduhin na nakakasunod ang safety standards at quarantine protocols. Para sa government construction projects, ang DPWH engineers ay dapat magpatupad at ng pagsusuot ng personal protective equipment, PPE, sa lugar ng pinagtatrabahuhan. Ang mga contractors ng essential private construction projects under GCQ ay dapat magtalaga ng full-time safety officer na magsisiguro sa pagpapatupad ng social distancing measures. Ang regular na i-disinfect at ipatupad ang social distancing sa off-site employees' quarters at transport services. Iwasan ang sharing ng construction at office equipment. Pero kung kailangan, ito ay dapat i-disinfect bago ipagamit sa ibang mga trabahador. Magtalaga ng isolated loading and loading zone para sa lahat ng mga nagdi-deliver ng disposable na materyales at equipment. Lahat ng materyales at equipment na pinapasok sa construction site ay dapat na ma-disinfect. Pinagbabawal ang pagpasok ng mga non-essential personnel at bisita sa construction site, employees' quarters at field officers. Lahat ng personnel na papasok sa construction site on a temporary basis, halimbawa delivery truck, driver, mga inspektor, ay dapat nakalag at mag-check kung wala silang mga sintomas. Ang pagtitipon, alak at merrymaking ay mahigpit na pinagbabawal sa construction site. Gawing clustered at staggered ang deployment ng mga empleyado sa construction para mabawasan ang personnel contact at para mas madaling magkaroon ng contact tracing kung kinakailangan. Mag-establish ng tamang waste disposal para sa mga infectious waste kagaya ng PPEs at iba pang waste products. Samantala, lahat ng darating sa Pilipinas po ay sasailalim sa PCR testing at facility quarantine. Makikita natin sa slide ang prosesong pagdadaanan. Pagdating po ng ating mga kababayan, sila po ay magkakaroon ng orientation, yung basic quarantine orientation, tapos yung one-stop shop para sa mga dokumento, tapos sila po ay isa-swab. Samantalang nag-aantay po sila ng resulta, mga 2 hanggang 5 araw, sila po ay nasa facility quarantine. Kung kayo po ay isang OFW, yan po ay libre, babayaran ng OWA. Kung kayo po ay hindi OFW, kayo po ang magbabayad ng quarantine facility. Pagkalabas po ng resulta at ikaw ay positive, diretso po sa ospital o di naman kaya sa Wihilas One Center. Kung ikaw naman po ay negative, ikaw po ay pauuwiin na at ang iyong transportation ay aayusin ng DOTR o ng LGU. Sa ibang mga bagay naman po ay nagpapasalamat po tayo, no? Dahil sa isang survey po ng prestihiyosong Toluna Group, lumalabas po na ang mga kababayan po natin ay satisfied sa performance po ng ating gobyerno sa pagharap sa COVID-19. Sa katunayan po, nasa top 6 po ang Pilipinas. At makikita niyo po ito sa chart natin, no?
number 6 po tayo, no? At halos lahat po ng nasa top 6 ay mga bansa po na narito po sa Asia. Isinagawa ang isang, ito nga po yung, ang nagawa po ng research na ito ay isang ahensya sa Singapore at naunahan nating ang mga mayamang bansa tulad ng Australia, Germany, USA, UK, Italy, France at Japan. Sinukat ang opinyon ng mga mamamayan base sa 4 na indicators, no? Yung national, political leadership, corporate leadership, community, and media. Kinukuha ko rin ang pagkakataon nito upang magpasalamat sa ating mga kaibigan na tumutulong sa lahat sa ating laban kontra sa COVID-19. We would like to thank the Temasek Foundation in Singapore for donating oxygen concentrators to be deployed in 15 government hospitals nationwide. Maraming salamat po. Nagpapasalamat din po tayo sa Philippine Stock Exchange sa kanilang donasyon na 4,000 bag ng bigas. Ang isang bag po ay katumbas ng 10 kilo. Ito ay ipapamahagi po sa iba't ibang komunidad sa Metro Manila. At syempre maraming salamat din po sa Virata family sa 8,000 pieces of face mask at 2,000 gloves na kanilang dinonate.